Noong May 1952, isang taon ang makalipas matapos ang tagumpay ng mga Pilipinong sundalo sa Battle of Yultong sa Korean War, naganap ang labanan sa Hill Erie sa Korea, kung saan ipinakita na namang muli ng mga Pilipinong sundalo ang kanilang galing at katapangan sa bakbakan, kung saan winasak nila ang pwersa ng mga Chino sa lugar. Ito ang kwento ng Battle of Hill Erie sa panahon ng Korean War, kung saan inatake ng 44 Filipino soldiers sa mga Chino sa nasabing lugar na nagresulta sa pagkapanalo ng mga Pilipino sa labanan sa pamumuno ni Colonel Fidel V. Ramos. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Nang sumiklab ang Korean War noong June 1950, ang Pilipinas ang pinakaunang bansa sa Asya ang nagpadala ng mga sundalo sa Korea para lumahok sa UN coalition para tulungan ang mga South Koreans sa kanilang pakikibaka laban sa invasion ng puwersa ni Kim Il-sung ng North Korea. Mahigit sa 4,000 Filipino soldiers at officers ang ipinadala ni President Elpidio Quirino sa Korean War, kung saan ipinakita ng mga sundalong ito ang katapangan ng lahing Pilipino sa bakbakan sa digmaan. Sa mga naunang buwan ng digmaan, nagtagumpay ang mga North Koreans na itulak ang puwersa ng South Korea at ng UN coalition sa pamumuno ng US paatras sa pinaka-south ng bansa sa Pusan Perimeter, pero nag-counterattack ang mga Amerikano at unti-unting naitulak pabalik sa norte ang puwersa ng North Korea hanggang sa makuhang muli ng mga Amerikano ang kapital ng South Korea, ang siyudad ng Seoul, na naging dahilan sa pag-restore ng South Korean government. Sa pagtakbo ng panahon, naging desperado ang sitwasyon ng North Korea hanggang sa tinulungan ito ng PRC o ng bagong gobyerno ni Mao Zedong, ang People's Republic of China. Nagpadala ang China ng napakaraming sundalo sa Korea para isalba ang sitwasyon ng puwersa ng North Korea hanggang sa dahan-dahang na itulak pabalik sa South ng puwersa ng mga Chino ang UN coalition, pati na ang puwersa ng mga Amerikano. Pero makalipas ng isang taon noong 1951, unti-unti ring naitulak pabalik ng UN ang puwersa ng mga Chino pabalik sa norte hanggang sa maganap ang Battle of Yultong noong April 1951 nang atakihin ang 4,000 sundalong Chino ang lugar na dinidepensahan ng 900 Filipino soldiers, kung saan nagresulta ito sa pagkawasak ng buong puwersa ng mga Chino sa lugar. At dahil sa katapangan at galing ng mga Pilipino sa bakbakan, ito na ang palaging inaasahan ng mga Amerikano sa iba't ibang komprontasyon o sa mga mahihirap na misyon sa utos ni General MacArthur, ang Supreme Commander ng UN Coalition. Isang taon ang makalipas noong May 1952, patuloy ang pag-advance ng UN forces panorte hanggang sa marating nila ang Erie Hill na dinidepensahan ng mga Chino sa mga bunker nito na armado ng mga basukas, mortars, howitzers at 50 caliber machine guns, kung saan 9 na beses na inatake ng mga Amerikano ang lugar at 9 na beses din silang napigilan ng mga Chino at napakaraming casualties sa side ng UN at US. Pero napaka-importante ng lugar para sa UN coalition at kinakailangan nilang makuha ang Erie Hill para tuluyan na silang makapag-advance sa norte at tuluyan na nilang maitulak ang puwersa ng North Korea at China hanggang sa Yalu River para matapos na ang digmaan sa Korea. Pero sa 9 na beses nilang pag-atake sa lugar ay ilang libong sundalo pa ang namatay sa side ng UN dahil sa napakahirap din itong pasukin. Kaya inutos ng US na ang puwersa ng mga Pilipino ang siyang aatake sa lugar para makuha nila ang Erie Hill dahil alam ng mga Amerikano na merong kakaibang estilo sa pagkikipaglaban ng mga sundalong Pilipino at higit sa lahat ay hindi ito nagdadalawang isip na umatake sa kalaban sa kahit anong klaseng labanan. Kaya inatasan ni Colonel Salvador Abisede ang bagong graduate ng West Point Military Academy na si 2nd Lieutenant Fidel V. Ramos na pamunuan ng pag-atake sa Erie Hill kasama ang kanyang 44 na sundalong Pilipino
na tinanggap naman kaagad ni Ramos ang order ng walang pag-alinlangan. Ipinakita naman kaagad ni Lieutenant Ramos sa kanyang mga superiors pati na sa mga leaders ng lahat ng Allied Forces ang kanyang napakagandang plano sa pag-atake sa Erie Hill at kung paano nila ito makukuha ng walang masyadong casualty sa bakbakan na siyang inaprubahan naman kaagad ng UN High Command. Matapos ang pagpupulong at bago sumabak sa pag-atake sa gabing iyon, pinamunuan pa ni Ramos ang pagpapanalangin sa Diyos kasama ng kanyang 44 soldiers na aatake sa mga Chino kinaumagahan. May 21, 1952 na madaling araw, hinati ni Lieutenant Ramos ang kanyang mga sundalo sa 4 na grupo at sinimula ng pag-advance sa lugar. Mahigit sa 2 oras na kinapang ng mga Pilipinong sundalo ang mga palayan sa lugar para hindi ma-detect ng mga kalaban bago nila narating ang Erie Hill na merong 400 meters na lang ang layo mula sa tuktok ng Erie Hill at dahan-dahang sinorbe nila ang lugar. 30 minutes bago umatake ang mga sundalong Pilipino, pinaulanan kaagad ng napalm bombs ng US Air Force ang Chinese positions sa lugar. At nang huminto na ang pagbagsak ng mga bomba, nagbigay naman kaagad ng order sa Lieutenant Ramos sa kanyang radyo sa BCP headquarters na simulan na ang pagbomba nito gamit ang kanilang mga artillery na napaka-accurate sa kanilang mga target. 30 minutes sa makalipas na ibigay ulit ito ng order na hinto na ang artillery bombardment dahil magsisimula na ang kanilang ground assault sa mga Chino. Naggulat ang mga Chino na biglang sumulpot ang mga sundalong Pilipino sa harapan ng kanilang mga bunker. Hilong-hilo pa ang mga Chino sa pagbagsak ng mga bomba ng US, pati na sa mga artillery nito hanggang sa naging close quarter combat lang naganap at ang iba ay umabot na sa hand-to-hand bayonet combat. Pero wala itong awang pinagpapatay ng mga Pilipino habang ang iba sa mga Chino ay nagtakbuhan palayo sa lugar. Pero wala itong takot na hinabol ng mga Pilipino hanggang sa tuluyan ng lumayo ang mga Chino sa lugar. Sa labanang naganap, muntik nang mapatay si Ramos dahil sa 2 Chinong lumabas sa isang bunker na siyang babaril sana sa binatang lieutenant. Pero napakabata pa ni Ramos sa mga panahong yun at napakabilis pa ng mga reflexes kaya naunahan niya itong barilin gamit ang kanyang rifle matapos ang 2 oras na bakbakan sa lugar. Tagumpay na nakontrol ng mga Pilipino ang Hill Erie. Sa 44 na sundalo ng mga Pilipino na umatake sa lugar, walang kahit isa ang nalagas sa kanila at iisa lang ang sugatan sa labanan, habang mahigit sa 1,100 naman ang namatay sa mga sundalong Chino sa bakbakan at mahigit sa 2,500 ang sugatan sa kanilang puwersa na naging dahilan sa lalong pagsikat ng mga sundalong Pilipino sa UN coalition na isang napakatapang na mga klase ng lahi at napakagaling sa bakbakan na talagang maaasahan sa kahit saang labanan. Naging alamat naman si Lieutenant Fidel V. Ramos sa naganap na labanan kasama na ang kanyang mga sundalo kung saan naging parte na ng military textbook ang kanilang labanan sa Hill Erie bilang example ng small unit tactics at magaling na pamumuno laban sa mas marami at malakas na kalaban. Sa kalaunan naging presidente ng Pilipinas si Fidel V. Ramos noong 1992 kung saan ang kanyang kagalingan at katapangan sa pamumuno sa pag-atake sa Hill Erie sa panahon ng Korean War ay hindi makakalimutan ng bawat Pilipino sa mundo, partikular sa mga South Koreans. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.